Hey yo, what's up mga kachan? So, kamusta ka mo dari namin sa Bacolod? So, for today's video, ang aton nga brown is mga unbox ta sa mga gift sa aton sa pag-wedding ta before ta nag-honeymoon. So, i-check ta ni guys, isa-isa ko na niya unbox. Oh, tuyo pa si Palangga oh. So, ang una nga gift nga open ta are kay Halin to Kenna and Krister. Congratulations and best wishes to both of you. To both of you from Nanay and Tatay Nestor and family. So, thank you so much. Thank you, Nanay Tatay. So, abrihan ni namon. Tatay Nestor kag Nanay Diding. Ako na lang mag-break eh. Next time. Ako na. Nanay Diding. Dilo ka ulit na. Ay, dapat galigin ano ito una. Ginpakot-pakot. Okay. Thank you. Aragay gusto ko na eh. Kaya ako permi magluto kami din sa bawl. Ako kasi perki ko bawl kaya ginapusa o ginang katumbal mo. So muna, mas namin eh. Gusto ko na eh. Turan! Salamat. Thank you, Nanay, Tatay. Nanay kay Tatay Diding. Check And ba? the family. It's way open. Sila ni ng Genevieve, ng Diding. Effort. Pag-ibala ka mo guys. Thank you, good. Uy, sala na nga pagbukas palangga. Kaya yun na siya lalo. Kaya taguan pa na siya. Okay. Kung may bisita na siya buksan siya na. Oh, may bisita mo. Gumitan ka ng ganyan. Si Kwa, o na na-vlog guys sa aton nga nga tawag ni? Culture. Nga culture nga mga naminag ni itaguon kag kung may bisita lang gamiton. Anong purpose na akong ginatag na siguro para itaguon lang? Hindi para gamiton eh. Siyempre, so muna gamiton tani siya dayon. Narid na. Taran. Ay, atin. Yay! Ay, kanami. Diba? Ari para sa damo-damo. Tapos ako ng gamay. Kidri ko puso ka ng katumbal. So, Thank you so much, Ate. so next So, na gift. hindi pa rin sa bata natin. Ay, wow. Pwede mo makuha ang cover. Ano na lang? Tigil na. Itong letter ni Nanay. So, ano di? So, ang next, it says here, wishing you a lifetime of love and happiness. Wala kasi noon eh. Wala gani ano. Basta Wala natin pangalan. I don't know, mabel. Kung kay sino man eh, kung nakakita mo ng video, please comment down and thank you so much. Matawag mo sa title, unboxing gifts. Yeah. Taguan na mo. Hindi na. Biging trip panda niya. Hindi humudungod. Hindi grabe yung skat. Ako naman ang bukas. Ay, ka na bukas. Feeling ko ano rin siya na... Wala to kay ano, Agi. I don't know. Wala akong magaso. Okay, please comment down below lang. And thank you so much. Yay. Wow! Another... what do you call this? Oh, yung mo ganing kas... Si mama, ganyan nga lipa. Yan sa amo niya, guys. Gipakot-pakot. Sa ganyan mo ganing yung pakot niya, ho. Siya, give me ang may gusto. Nabudlayan kami guys, ha? Amo niya sunod, hindi pa okay kung hindi pa gamitin. Wala naman tayo. Hindi naman kuno pag gamiton. Siyempre, Taguon. hindi pa man paano sa mag-Christmas. Mas gamiton pa nabutangan ta ng mga sutan dyan, eh. Again guys, ang mga gamit na ipangarag sa aton, ginatag na para gamiton tayo, hindi para taguon, kaya ipakita lang kung may bisita. Gets? No. Saan? Ala, kanami. Charan! Wala ka nami, alungi, pagod ng nanay. There you go. So next, ari naman locket. So, it says here, 100 hearts would be too few to carry all my love for you. To Dave and Kenna, from my mentor and supervisor, Irish M from Our World Energy. Thank you. Sa
Later. Tago ko po. Chill lang, later lang pala. Tapang mo na pala gyapon. Luto na kape ka. Ako naman mabukas. Hindi ko na tunto natin. Oh, yari ka may initan ako sudan, o, di ba? Another ako naman kuno talaga on. No way. Another gasto sa saga. Charot. Hindi. Ano ni saya? Pat lang ni saya. Pero thank you so much. Butang mo na sa stove. Hindi nga, turn ko na yung manti, ano? Ay, gusto ko na eh. Mga ilinitan. Or lutuan noodles. O, di ba? Nag-abala. Pagit siya abala, guys. Thank you, thank you. Salamat. Nangyan ka na ba yan ko? Mysterious. Tada! Charan! O, di ba? Thank you! Matutukan ko. Dito na naman. Kay Tia Craig. Ay, arigato. Kenna and Dave, congratulations and best wishes from Bugart. Bugart. Guzun. Bugart. From Bugart. Bugart and MK. Thank you, Bugart and MK. Maninay! Ay, Maninay! Diyog lang da. Charot lang. Thank you. Bala ko no rice cooker lang. Tawad akong rice cooker, manggay. I think this is, share. Rice cooker, doon lang. Doon mahal. Doon yung rice cooker, raw. Kaysa Bilya. It's fragile. Nag-order na naman si Tia online mo. Thank you, Bugart. Guzun. Ano pa nga brito na? Malaki yan mag-order. Yung puro online. Hindi pa nga brito na. Alam ka. Something sharp. Ring pipe yun. Si Bugart ni guys, ang amon nga no guys, si Guzon guys, ang amon nga nga maninoy. Full support man ni sa akon sa una, singa pangalayag pa lang ako kay Langga. Nablangan for example, ang live credits mo, 10 hours lang. Pero ga live kaya wala tag 40 to 60 hours a month. Tungod kay Bugart. Sulit. Baka Bugart yan. Baka Bugart. Oh, di ba? Or air fryer. Hindi ka ni, ano ta? Ano? I don't know what it is called. Air fryer. Basta mo nila guys. Thank you po. Alam ko malmahal Air niya. fryer, oo. Hala, healthy na si mo. Oh, Kayo, diba? Uy, yung manib lang namin, ini para si mo. Namin is yung mga babaon mantika-mantika, diba? Oy, thank you, Bugart MK ha. Thank you. Yay! Ano may andid ko. Hindi ko pinatid Ay, sus. If you're watching, just watch. And last, giniya mo giniya kay Jovelyn. Kuda ko gid guys. May tubigin na sa akin because we don't have it. Then ano ni ko no ng aircon. Badalan niya kami aircon. Thank you sa aircon, Job. Jovelyn, thank you so much. And then, I love Thank you. you gid sa aircon. Wala ka namin itagoon ka niyo. Bye. Good coffee. Ay, fan. Ay, may gibala, Job, kay kami electric fan sa room, aircon, tiwai patay-patay. So, medyo hindi ko happy kay nagbaka kami, kay na mapatay na pero may aircon, kay may electric fan na. Oo. Hi. Save is life. Charot. Pati ka na. Pero thank you, joke lang daw. Thank you. Fine. Di ako dahil, ano. Yay! Natin na, tilawan, tisingan ta. Thank you so much. That's my stand fan. Regin niya, susulod ko, arko din niya. Di ako dahil, very sentimental kung matawag siya. Thank you. Hari pa, steering wheel.
Tapos, ang TLC. Dahil lang mo guys kay assemble nila lang ba? Oh, hindi no. Hindi. So, amo na ni tanan-tanan. Na-appreciate din namon ang tanan nga nagkagto. Ang tanan naghatag sang time pag-effort nila nga mag-visit kag mag-upod sa amon celebrate sa amon nga wedding. And thank you sa tanan nga nagsibit, naghatag sa amon, kag nag-gift pa. Especially sa time gid nila yung Oo, sa time na gid yung maging kagto nyo. appreciate. Siyempre, kalayo, manggid bisang venue, asang church, tapos layo man ang reception. Thank you gid sa tanan-tanan, and we'll keep you updated, guys. Kaya. And please don't forget to follow or like my page. This is Dib, and it's a wrap. Boom!